Magandang araw mga kabayan, nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Wala nang nakapagpigil kay Senator Bongo sa pagwawala niya sa House of Representatives. Ginurgur ng ginurgur ni Senator Bongo si Tambaloslos hanggang sa nag walkout na lang ito. Pa'nong hindi mag out eh, pawang katotohanan lahat ng paratang ng senador sa kanya. Buti nga sa sana mabuksan niya mga mata mo na hindi ka talaga nababagay sa posisyon na ibinigay sa iyo. Alis na, resign, nalayas na. Kala mo kung sinong matapang kapag magsalita sa media, pero nagiging kuting naman kapag kaharap ng ang sinisiraan. Para sa buong impormasyon, panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Ang isyu ngang ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, Yes, nakakaiyak. Hindi ko akalain na mangyayari sa atin ito sa panahon ni PBBM. Bakit ni Isa ay walang tumatayo para sa ating bayan? Nararamdaman ko ang kalagayan mo. Joey, kanino po tayo sasandal? Kay VP Sara at PRRD na kapwa nililigwak ang, ng mga mapangaping Panginoon ng bayan? Yes, this is a sick government saan tayo tutungo. Sabi din ng isang netizen, ang galing talaga ni Senador Bongo sa Mindanao ang daming natulungan ng mga projects niya, yung malasakit wala ng bayad sa government hospital, ang daming nakinabang. Sabi din ng isang netizen, totoo yan kaibigan. Alam natin lahat talaga na mahina tong batas natin. Marami pwede baguhin. Basta dapat ilabas sa TV tulad ng ginawa ni former President Rodrigo Roa Duterte, ipinapublic ang hearing. Lang, dalawang beses lang sila kakampanya, tag taon. Anak ng ng Garapata. Sa bagay, sayang nga naman yung ano, campaign fund. Kaya gawin na lang ng dalawang uh, term, taglimang taon. Ibang klase po. Ibang klase pong mag-isip, no? Uh, ano pa lang, uh, pag bubukas pa lang ng usapin, kaugnay dito sa charter change, term extension, yung gagawing dalawang taon, ang presidente, naman tayo against doon eh kasi noong panahon ni Tatay Digong eh bitin nabitin po tayo doon sa anim na taon na panunungkulan niya pero kung ang administrasyon kung kung ang yung kung ang pangulo eh kagaya ng kasalukuyan eh pwede po bang uh, gawin na gawin na lang natin na uh, tatlong taon no kasi ibang klase na po to ni, ibang klase na po to nagtanong lang ako ng may doon sa uh, travel pan nitong si Tambalolong ha nagpatawag ng hearing. At ang Malacanang, eh wala pong sinabi ni isang salita kaugnay dyan sa mga galaw ng House of Representatives. Ibig sabihin, meron pong basbas -bas at gusto rin, gusto rin na, ng Malacanang ang ginagawa ng mga congressman na yan. Yan po yung mga kababayan. Anong, da, anong gusto nitong Senator Christopher Bongo? Na dapat ang mamamayang Pilipino at hindi mga politiko ang makikinabang sa isinusulong na tsa-tsa. Yan! Yan po ang number one po natin panawagan yan. Kaya, pagka yung uh, charter change na yan, sila-sila lang mag-usap, yung mga congressman na yan, hindi isinali yung mga Fili Pilipino Pilipinong mga kababayan natin na talagang dapat kasali sila dyan sa usapin na yan. Eh, pasensya na lang po tayo. Wala po, wala po kayong makukuhang uh, suporta sa taong bayan pagka unang unang atake nyo pa lang dyan sa chacha na yan, third extension kagad yung inyong uh, eh, papa uh, uh, gagawin ah malaking problema po 'yan mga kababayan. Marami na nagtangka na charter change panahon pa ni Gloria Macapagal Arroyo. Hindi po nagano 'yan, hindi po nag uh, nagtagumpay. Dahil uh, 'yung ating mga kababayan sobrang sukang-suka na sa, uh, sa mga ginagawa nitong mga politiko na 'to. Kagad nilang uh, iniisip 'yung kanilang mga personal na interes para 'yung kanilang Uh, yung mga gagawin nila dyan sa chacha na yan, eh, puro self-serving, ika eh, nga. Yung uh, sambay ng Pilipino, nasa huli, pero yung interest nito, mga politiko na to, yun ang nauuna. Ngayon, mga kababayan, pag-usapan naman po natin, itong uh, uh, bawal ang ginawa ng kamera sa pagdagdag ng 400 Uh, 50 billion, na billion po pala, kung million yung nasabi ko kanina, billion sa GAA. Pakinggan po natin itong Senator uh, Coco. Wait lang. Ito na po, ito na. Wait lang. Ayan. Constitution na hindi naman siyang ayon ng mga mambabatas, wala. Ulitin po natin. Ayaw. Kung mayroon nakasulat sa konstitusyon na hindi naman siyang ayon ng mga mambabatas, wala kaming choice kundi sundin pa rin ang konstitusyon. Ang sabi ayaw. sa konstitusyon, ang presidente ang magsasabi kung magkano ang kailangan niya sa pagpapatakbo ng gobyerno. At ang okay. Kongreso pwede itong i-approve, pwede itong bawasan, pero hindi pwede itong dagdagan. Anong ginawa ng oh. Kongreso ngayon? Yung suma total na hiningi ng Presidente ay dinagdagan ng Kongreso. Ang discretion ng Presidente would be yung contingent fund. Pero merong unprogrammed appropriations na ang hiningi ng Presidente ay tuhan 200 Ibang klase po no, ibang klase po ang ating House of Representatives. Ah, <laughs> uh, hindi lang nila binigay yung pangangailangan ng uh, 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 Office of the President, dinagdagan pa po nila ng 450 million Hindi Sa ating galing 'yan. Galing 'yan kay Senator Coco Pimentel. Oh, ano ano na pong nangyayari sa ating uh, sa ating ano pamahalaan? Ganito na po ba? Ha? Yan po ba ang unity? U unity para saan? Unity dyan sa House of Representatives? Wala ng oposisyon? Lahat na lang gustong gawin ng usino man ang pinakamataas sa kanila? Pwede? Dinagdaga ng 450 billion. Billion po pinag-uusapan dito. Para saan? Tapos nag-iisip tayo kung uh, kung, uh, kung uh, paano pagagandahin ang ating uh, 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 armed forces. ah Yung pensyon ng ating men in uniform. Eh, meron pala tayong ganyang kalaking uh, kayang idagdag ha? sa pondo ng ibang mga ahensya ng pamahalaan. Parang meron po ata problema dito. 181 billion pesos. Ano ang binigay ng Kongreso? 730 billion pesos. So, tinaasan ng Kongreso yung hiningi ng Presidente. Ang isyu ko ay hindi dahil sa lump ito. Ang issue ko ay tinaasaan ng Kongreso by 450 billion pesos yung hiningi ng Presidente. Bawal yun, nasa Konstitusyon. Bawal daw po yun, nasa Konstitusyon yun. Eh, dapat siyempre gawin nila yan, Senator Coco. Kailangan mo sip sila. Ha? Inihingi lang ng uh, Presidente lima, ibibigay sampu. Ganon. Ah, ganun po, ganun po katindi ngayon diyan sa House of Representatives. Bigaling sa atin 'yan. Galing kay Senator Coco Pimentel 'yan. Ah, Kailangan talagang uh, i-ano yan, isangguni sa ano yan, uh, Supreme Court, para mapag-usapan yung issue na yan. Kasi napakalaging pera po ng 450 billion na yan, di biro yan. Yun ngang 150 million plus na uh, uh, confidential fund ni Vice President Sara Duterte, INSS ng INSS yan eh. Talagang pinasama po nila yan sa uh, mainstream media, sa social media, dinurug-durug si VP Sara. Tapos, Ha? Ah, nanghihingi lang ng na lima? Alimbawa, nanghihingi lang ng na limang piso itong si President Bongbong Marcos. biniyan na itong Kongreso, sampung piso. Hindi pala po pwede yun sa ating konstitusyon. Ah, Dinagdagan ng 450 billion pesos? Ha? Ah, mali po yun. O, oh, eto, dumago na po tayo. Yarin lamang na pag-usapan na natin yung ano na yan, niyang uh, uh, House of Representatives. Ano po ba? Ha? Ah, mga posibleng dahilan kung bakit? Uh, tinanggal ang uh, FB page at, at, uh, iniisa-isa ang mga kritiko, ah, yung mga kritikal na mga vlogger dito sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Na una na dyan, itong si Madam Maharlika. Tinanggal po yung kanyang page sa kadahilan ng copyright infringement impregi daw. <laughs> infringement daw. <laughs> ah, Natanggal na. Natanggal na yung kay Mama Harlika. Eh, tagal na po noon. Panahon pa po ni ano, panahon pa ni Panot. Nandun na yung page na yon, Nasa isang milyon yung followers. Di yeah. Tinanggal po. Isinunod e, sinunod yung kay uh, Sir Banat. Wala na rin po yung kay Sir Banat ngayon. Yung sa FB page niya, yeah, wala na rin po. Again, Ma'am Sas, kung gusto nyo po ng uh, FB page, temporary, eh, pwede po, pwede ko po kayong ipahiram, ha? Pwede po, pwede nyo pong gamitin, ah, uh, Uh, yung isang uh, Facebook page natin at uh, gamitin nyo as uh, your own. Lahat ng uh, uh, mag-donation, everything, lahat po sa inyo, uh, ma'am Sash. Kung, kung kung gusto nyo lang, ha? Kung gusto nyo lang. At monetize po yon no? Uh, Nakamonetize yun. Kung gusto nyo lang, kung gusto nyo lang po, uh, pwede ko nga uh, ipahiram sa inyo yon ma'am Sash, ha? At, uh, yun na nga. At isinunod po ngayon, itong si ma'am Sash. Tinanggal po. Ano po ba ang ginawa nitong si Ma'am Sass uh, sa mga nakalipas na panahon? Uh, ano po ba yung tinutukan niyang issue uh, uh, sa mga nag uh, nakalipas na linggo? Hmm? At isa po ito sa nakikita natin dahilan kung bakit talaga uh, tinanggal yung page niya. Kasi masakit po itong usapin na ito eh. At hindi lang po isang individual ang natatamaan dito. Kundi maraming mga taong ang natamaan dito yung liquidation by certification. ah, <laughs> uh, marami pong natamaan dyan sa issue na yan, mga kababayan. Yan, liquidation by certification na yan. Marami pong natatamaan dyan sa issue na yan. Sinusubukan pong pata patahimikin patahimigan itong si Ma'am Sastro Sasot. Uh, ah, uh, kaugnay dyan sa liquidation by certification. Eh, malamang hindi dahil sa pulboronic video yung uh, issue na yan. Wala yung pulboronic video na yan. Wala pa ngang, wala pa nga katibayan kung may kahit isang screenshot lang o isang uh, uh, isang screenshot lang ng pulboronic video, then uh, baka maniwala tayo. Pero habang wala po tayong nakikita, parang uh, malabo pa po yun sa sabaw ng pusi. Ang nakikita po natin dito, yung liquidation by certification uh, ng MOOE ng mga congressman. <laughs> Yan po yung uh, mer meron din yung uh, sinabi ni Ma'am uh, Joey kaugnay doon kay Tippi pero ito talaga ang nakikita natin kasi uh, napakatindi po ng uh, kursada nitong si Ma'am Sasrugado sa pagdating dyan sa liquidation by certification kasi sa kahaba-haba po ng panahon yan po pala ang kalakaran dyan sa House of Representatives no uh, ano lang po pirma uh, lang ni Congressman no? wala na pong maraming usapan ganun lang po Hmm, pagka may, may, kumuha sila ng pondo, e eh diniklara na yung pondo na yan ginamit dito sa partikular na proyekto na to. Wala na pong uh, resi-resibo. Wala po, hindi eh, po uso sa atin Wala pong resi-resibo. Uh, liquidation by certification. Isi-certifica lang ni congressman na itong pondo na to ginamit ko dito sa ganitong proyekto. Ganon po ang yan dyan sa House of Representatives. Sa tingin natin, kung tayo tatanong, hindi sa po yun sa pinakamatinding dahilan kaya nila linigwa yung Facebook page na yan, itong si Ma'am Sas Rugando Sasot. Wala na po. Ang uh, alam natin, na uh, ano siya, suspended siya ng uh, 180 days. Yun po yung pagkakaintindi natin dun sa live ni Ma'am Sas Kalina. Ngayon naman mga kababayan, babahagi ko po sa inyo, ito ang pagkakamali ng mga dilawan. Ito, uh, ito nitong uh, mga tamba trolls at mga uh, hinarang hinar ng administrasyon na to para ipagtanggol sila. Ito ang wala kayo. Ah, ito ang wala kayo. Pakinggan nyo to. And yan ang advantage ng Facebook. Kasi diyan talaga may SEO ranking contest. Correct. ka dyan mag-live ng walang humpay, ng, ng mahabang mm. ex explanation, etc. And pati sa YouTube, mahabang explanation, and etc. And mayroon kang interaction sa mga tao na magkatanong, magaganyan, mm mag mag-respond ka. In, in a way, tic, you know, TikTok would, would be there. Pero ang, ang problema, ang nakikita ko kasi kahinaan ng, ng TikTok live is hindi, hindi mo kasi siya nababalikan. Eh correct yung live ng TikTok no? Yes okay. yung YouTube kasi oh, na nababalik babalikan yung YouTube kasi na mababalik mo and then mababalikan okay. mo din yung yung Facebook in a way pero yung YouTube talaga na mm. mo Grabe sa katagal-tagal po ng panahon no 2016 pa lang ina-isinusubaybayan ina na natin yung uh, ano na yun, yung sa sa Facebook page tapos ngayon biglang tinanggal no ibang klase um, Ano kasi sa sa Facebook the advantage of Facebook is if you watch a live ako, nag-watch ako ng live, and I have 1,000 friends. Those 1,000 friends will be notified na I'm watching uh -oh. this live. Uh -oh. And then, kaya, kaya nagkakaroon siya ng, ano, ng re-engagement, ganyan, etc. That's, that's the thing. And of course, mag maganda yung content mo, there are uh, bloggers hmm. who are good in recon ano, nire-recontent yung content mo. And that is the point. <laughs> content kailangan mo. Kailangan mong ma-achieve. Nire-recontent yung content mm. mo. Noong mga, mga independent, ano nito. No kasi itong mga independent na yung mag-recontent, girls, they are already earning a lot from re-contenting. Okay. They don't need to, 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 to uh, Saktuhan lang po, saktuhan lang, saktuhan lang. Those politicians or whatever. Yes. Kaya nga yun yung, yun yung hindi nila kita sa ecosystem. Kaya nga, it's just hard a good analysis. Sila po kasi, dun sa kabilang parlor, ano lang, ini-echo na lang nila yung sinasabi. Kunyari, merong nanggaling uh, ng galing order, galing sa taas, na ang narrative dating ganito. Si Ito ang sisiraan natin. Silang lahat po, yun lang. Yun lang ang kanilang uh, ilalabas. Itong mga bayaran na to. Ito e, dito po sa mga taga-suporta ni President Rodrigo Duterte, kasama na po ang PH update doon. Lahat po ng mga content creator kagaya ni Lumamshash ni Lumam Joey, nagpapaalam po tayo sa mga 'yan para gawan ng reaction video yung mga video nila. At doon sa pag react natin, talagang nahihimay natin at meron na, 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 na emphasized natin yung mga punto de vista nila na talagang gusto nating idiin at uh, uh, ipaintindi sa ating mga viewers, kagaya dito sa PH eh, Update. Uh, uh, lagi po natin ano yan, eh, dito sa PH Update, minsan 3 minutes lang yung clip, talagang uh, talagang hihimayin po natin ng matindihan no para mas ma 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 mapaliwanag sa ating mga kababayan kung, kung ano gusto mo ip ma maparating na itong mga malulupit na vlogger na to Be rest assured that you will be contented yun dapat ang ma-achieve mo. Nire-recontent mm, ka ba? Oo, <laughs> mm. oh, kaya nagre-recontent sa amin. Ang yaman-yaman na nila. Yaman nila. Mm. Mas mayaman pa sila sa amin. Mas mayaman pa nila sa oh, amin. No. <laughs> <laughs> Pero yun nga yung, yun nga yung dapat mo ay ma-achieve. lang po, saktuan lang. Pag nire-recontent nire ka nito mga independent, lang. kasi mga independent talaga itong nagre-recontent, kasi they, all, they, they recontent anything that they, that, mag achieve ka ng... Ano ah, yung course multiplier yung nag recontente eh? Kaya yung yun mga vlogger, yung mga nag-use mo ng vlogger, you can explore recontenting. Kasi nga, y y kasi nga... Eh, problema naman kasi, ma'am Sas, oo, oh, oo, oh, oh Oh, gumagawa sila ng content, pero hindi sila ano eh, hindi mo sila pwedeng i-recontent eh. Meron din kasing mga, ano, mga content na... uh, reasonable yung mga sinasabi ng mga speaker pero pagka siyaw siyaw yung mga sinasabi noong uh, gumawa ng content wala rin po wala rin po ah, pagka kumbaga hindi siya ano eh kahit na paano mo siya tignan mali yung mga sinasabi kaya pagka rin ng content mo magmumukha ka lang tanga <laughs> Ang hirap po ng mga kababayan. Sa totoo lang. Sinubukan na natin yun, no? Uh, sinubukan natin ipagtanggol yung isang politiko. Na magmumukala po kayong takasigura. Huwag <laughs> <laughs> nyo nasubukan. Pagka mali, mali. Yun, tapos yun. Pagka tama, tama. O, tanong. Tama ba yung uh, liquidation by certification? Bakit napakatindi ng traction yun sa ating mga kababayan? Kasi mali yun. Naiintindihan ng mga viewer na mali yung liquidation by certification. Bakit marami nga uh, nagre-react? Bakit uh, marami nga uh, sa mga viewer eh, uh, hindi talaga nila gusto yung uh, liquidation by certification? Eh? Kasi mali yun. Nagre-react sila at nag-agree sila dito sa mga nagsakasalita na mali yung liquidation by certification. Kasi mali. Pero pagka sinabi ko dito, yung liquidation by certification, eh talagang kailangan niya ng uh, mga kongres. Eh, mumurahin niyo po ako dito. <laughs> mamumura tayo, di ba? So, ano rin eh, pagka kahit na sino pang i-hire ng mga vlogger nitong, uh, na, nitong administration na to, pagka wala sa hulog yung mga sinasabi nila, imposible po talaga, malayo po. Ah, ma darami lang po yung hater nila. Sa totoo lang, darami lang yung hater nila. Yung content kasi, they masisira, ah, uh -huh. masisira yung buhay nila. Ah, alam niyo po yung nangyari kay Angel Locsin. Oh, kay Kim Chu. Nung, sin nung silang sumausaw sa politika, anong nangyari dun sa ano nila, sa mga buhay nila. Noong pinag-uusapan uh, ng prangkisa ng ABS-CBN, ano nangyari sa kanila? Wasak lahat sila. Sa mga uh, political vlogger, kagaya nila Ma'am Sas, nila, uh, sino pa bang ma mga maiingay noon? Itong si Banat Bay, dun sa issue nito. <laughs> nung nung sila sa politika, wala, wasak sila lahat. Hindi naman po kasi porket sikat ka, artista ka, papasok ka sa political vlogging, pakikinggan ka na. Ah, kaya, kaya ka pinapanood dahil magaling kang umarte. Oh, kaya ka pinapanood uh, sa pagiging artista mo kasi maganda ka. Pero dito po sa political vlogging, hindi po sapat yung ganda at paggaling sa pag-arte. So, Totoo lang, hindi po sapat. Hindi po sapat yun. Oh, magiging ano ka lang po rito. Um, Mangangamuti po kayo, mahirap. Sa totoo kasi lang. Ito naman yung live natin, Joey. This is very spontaneous. Hmm, eh. correct. Hindi nyo nito na dahil ba si Coach Jared nakaplano kung ano yung gagawin yung oh. video. kasi i-upload lang niya. I-upload uh -huh. lang niya. Correct. E so, pag ganito kasi, very spontaneous po. Ang dami mga juicy na, ang dami yung natin alam na sasabihin pa natin. Ayun, yun po yun mga kababayan. Marami po talagang mga detalye na napapasadahan lang nila ng isang beses. Magaling talaga to, sa totoo lang. Magaling niya si Ma'am Kaya hindi ka takataka -taka na linigwak yung ano niya. Kasi, ilang taon pa ba? Apat na taon pa. Uh, four, five, six, seven. Five, six, seven eh. Apat na taon pa po mga kabayan ang administrasyon na to. Pagkahinayaan niyan sa loob ng apat na taon. Eh, ma'am. Eh, tayo, ayaw, ayaw po natin magsalita ng ano dito. Pero marami po ang... Uh, uh, na na bubuksan ng isipan pag nakikinig sila dito kay Ma'am Sas. Oo. Oh, true, true. Ayan. Pero papashoutout yung isang recontent ng recontent natin si PH Update. Ayan. Ayun. Si PH Update. Ay, nanonood yung PH Update. Nakumiyaman may yaman na yung PH Update, sa YouTube Ay, yan, di ba? Oo. Oh, oh, PH Update, ang yaman-yaman mo. Hindi. Hindi. Saktuan <laughs> lang, ma'am. Ayan ha. Sinyoutout po tayo. Iniidolo natin yung mga yan. Ganyan po tayo, mga kababayan. Pagka... Ah, uh, sina shoutout tayo ng ating mga idolo. Eh talaga namang uh, <laughs> over natin niya, 'di ba? Mm. Ano Kaya yung hindi ayo lang ng mga kababayan. Mam sa kung ano. Ah, uh, ko na si Ma'am Joey kung kailangan lang, kung ka kung kailangan mo lang, pero kung hindi mo kailangan okay lang. Ah, uh, susuportahan ka lang namin dito at ah uh, uh, susubukan namin uh, ibahagi yung yung mga Uh, content no at mas marami pang makapanood dito sa FB at sa Facebook. Maraming maraming salamat po mga kababayan. To God be the glory. Hasta labis vista baby. Maraming salamat po. Ma'am Sas, Ma'am Joey, more power po sa inyong dalawa. Sa napanood niyo ang video mga kabayan ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, Your opinions matter. Huwag pong maihiyang magbigay ng inyong mga salobin, mga kabayan. Siyempre, huwag nyo din pong kakalimutan i share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutan magiwan ng like. Hanggang sa muli!